punto pong ito ay makakausap natin si Mr. Sonny Africa, ang Executive Director ng IBON Foundation. Magandang tanghali po sa inyo, sir. Si Connie Season po ito. Magandang tanghali, Connie. Thank you. Bumagal po ang inflation rate nitong November. May impact po ba ito sa pagbabudget ng mga karaniwang Pilipino, sa tingin ninyo? I think bawat Pilipino hindi naman nagmumura yung presyo ng bilihin. Ang sinabi lang siya ng pagbaba ng inflation, bumagal ang pagtaas, pero tumataas pa rin. And I think sa pang-araw-araw na pagpunta sa palengke nakikita, mahal pa rin ang prutas, gulay, karne at iba pa. You mentioned also na parang 60% ho ba yun ang nabanggit ninyo na talagang naapektuhan yung mga kita pa rin dahil sa taas pa rin ng bilihin? Ay, opo, kasi yung puro 60% ng population natin, ito yung mga minimum wage and below, ito yung talagang walang savings para punuan yung pagmahal ng presyo ng bilihin. Tapos marami pa dito ay hindi rin natanggap yung pinangakong unconditional cash transfers ng gobyerno under drain. So talagang, sa totoo lang, hindi masyado apektado yung mayayaman, mga may kaya sa train law, sa inflation, pero yung mahirap talaga ang nabibigatan sa pagtaas ng presyo ng bilihin. So you also mentioned na itong 537 pesos na minimum wage sa National Capital Region ay talagang kakapusin pa talaga o kinakapus na sa ngayon. Paki-explain lang po yan na ito yung nabanggit ninyo. Apo. Actually, may competition kami ng family living wage para mabuhay ng maraming isang pamilya ng 5. Dito sa NCR, yung family living wage ay nasa 1,001 pesos na. So halos kalahati lamang yung NCR minimum wage na kinakailangan para mabuhay ang disente ang isang pamilya sa NCR. Okay. Actually, yung wage hike nga, hindi pa niya napunan yung pagtaas ng presyo ng bilihin sa start of the year. Para magawa lang yon at may balik sa dating halaga, dapat 27 pesos. So yung 25 pesos na wage hike ay kapos na kapos talaga siya. Pero ito may sinasabi ho mga economic managers natin na tila pagpapatuloy pa nila itong second tranche ng excise tax sa langis sa susunod na taon po yan. Ano po ang reaksyon ninyo dito? Nalulungkot kami dyan kasi pinapakita lang na hindi seryoso ang pamahalaan na tinatanggap nila na malaking epekto ng train sa inflation. Tingnan namin unang-una dapat malinaw. Yung train law, mataas o mahal man ang presyo ng produktong petrolyo, dapat tanggalin siya. Kasi mali yung disenyo niya na nagpapato ng dagdag na sa mahirap para mabawasan ng bis na binabayad ng mayaman. Pero yung kalawa, hindi rin tama na isipin nila na forever na yung pagbaba ng presyo ng langis. Sa katotoo lang, yung tanging nagpapababa ng matagal ng presyo ng langis ay krisis. Sa 1980s lamang, noong 2008, bumaba na matagal na mahabang po ng presyo ng langis because nagka-krisis. So itong naramdaman na ilang buwan na pagbaba, hindi ito tatagal. At siguro tignan natin yung resulta ng OPEC meeting ngayong araw nag-uumpisa kasi may balita yung Russia at Saudi ay magbababa na ng production para tumaas ang presyo ng langis para lumaki uli ang kita ng kanilang mga gobyerno, kanilang mga ekonomiya. So hindi tatagal itong pagbaba ng presyo na langis. At nakakalungkot dito, pagdating na naman ng Enero, ang gagamitin ng dahilan ng pamahalaan, kung tumaas ang presyo ng global oil prices sa February, sabihin nila, nagawa na So parang ginawa nila nitong nakarang taon. Sabihin nila, touch move na yan, hindi na yan mabago. So nakakalungkot talaga actually po. Pero itong sinasabi nyo yung mga anti-inflationary measures na sinasabing ginagawa ng gobyerno, wala talaga dito ni isa sa tingin ninyo talaga na gumana? May gumana naman siguro, pero actually yung pinakamalaking inflation pressure yung train law So para sa amin, yung pagpipilit nila na ipatupad pa rin yung January 2018 hike at itong pag-suspende na sa January 2019, yung pinaka nasa control nila na inflationary measure. Kung di nila inaatrasan yan, na-diminish yung epekto ng ibang mga hakbangan nila. Tapos sa totoo lang, mapapansin talaga natin, yung mga sinabi nilang suggested detail price, walang ngipin to. Yung sinasabi nila magka-crackdown sa mga pagsimantlang negosyante, wala rin naman nalalabas sa kanon. At even actually yung pag-import ng bigas, may 2 bidding na nag-fail. So ang hirap isipin na dahilan lamang ng ang malaking dahilan sa pagbaba ng presyo ng bilihin ay yung anti-inflation measures nila. Okay. Pero yung solusyon na nakikita nyo dito ay talagang taliwas doon sa pinupuntahan na direksyon ng administrasyon. Anong mga balak nyong gawin?
Well, para sa amin, tingin namin napakahalaga na gawing issue pa rin yung train law. Hindi bababa yung presyo ng bilihin habang nandyan yung malaking bigwas na bibigyan train law na may ikatlong tranche pa siya actually sa 2020. So tingin namin, sa ngayon, ang pinakamahalaga talaga ay suspendin yung train law and then harapin talaga. Only rin yung domestic agriculture natin at wala kami nakitang increase sa budget sa agriculture. So isang sinasabi ng gobyerno, naniniwala sila, kailangan improve agriculture productivity. Kung titignan yung budget na pumasa sa Kongreso, wala naman malaki pag-increase sa agricultural budget. So mananatiling at tasadong agriculture, mahalang gulay, bigas at pagkain natin. So hindi nararamdaman, in other words, kahit na sinasabi na from 6.7 ay naging 6 na lamang ngayon at yan din yung prediction ng ilan sa mga eksperto, di ba? Na magtutuloy-tuloy at tataas pa. Pero ito nga, naging 6. We are not going to have, it doesn't have any effect, ibig sabihin hanggang sa matapos ang taon, dun sa palagay ninyo sa mga ordinaryong Pilipino? I think the 6% inflation rate, it affirms price is still increasing. Slower than before, but it's still increasing. So para sa amin, the government is just twisting the concept of inflation na pinapalabas na nagmumurang ang mga bilihin ngayon by saying lower inflation. But lower inflation in any economics textbook never means lower prices. It means slower increase in prices lang po. You also mentioned about yung meaningful support sa domestic agriculture. Anong ibig sabihin na paano tayo magsisimula dyan, Sonny? Well, tingin namin yung irrigation napaka-basic eh. More or less half lamang ng land ng Philippines ay irrigated. So it's so basic to increase agricultural productivity. Isang malaking dahilan kung bakit napakamahal ang bigas natin na sinisisi nga dun sa mahal ang mababang productivity ng rice farmers natin. It's because kulang ang government support. So para sa amin, if the government admits na may problema tayo sa mahal na bigas, ang solusyon na hindi to import, which is reliant on export choice sa mga nag-Thailand and Vietnam, reliant din dun sa exchange rate natin na time nag-import tayo. Yung pinaka-long-term solution to cheaper rice is improving domestic rice production by primarily right now, improving irrigation. So napaka-water dependent na crop yung palay. So para sa amin, wala kaming, actually, konti din yung budget ngayon, nagka-cut back actually sa budget ng Department of Agriculture. So parang the last few months they've been saying, may problema sa agriculture. Apparently, it's just lip service. It's just a press release to make it appear na may ginagawa sila. Pero if it's putting money where your mouth is, apparently the news says, sabi nga Senator Lacson, you put money in pork barrel, not in the needs of the domestic economy. Alright, maraming salamat sa mga ibinigay niyo sa aming datos na yan at pagbahagi sa amin ng mga pag-aaral po na yan ukol sa issue pa rin ng inflation. Thank you very much for your time. Yan po naman si Mr. Sonny Africa, ang Executive Director ng IBON Foundation.